Barangay Love Stories. Love Stories. Mahirap sa atin na tanggapin ang isang bagay na hindi natin gusto una pa lang. Mahirap rin para sa atin na tumanggi dahil alam nating may mga taong maaapektuhan. Ikaw, kapuso, napilitan ka na bang tumanggap ng isang bagay na labag sa iyong kalooban? Dear Papa Dudut, normal lang naman sa magulang na maggalit sa mga anak kapag may ginawang hindi maganda. Pero paano nga ba kung inaraw-araw na ang galit sa iyo ng iyong magulang nang hindi mo na alam kung ano ang nagawa mong masama? Ako nga pala si Leia, may revelasyong nangyari sa akin at sa pamilya ko. Ilang taon na ang nakakaraan. 20 anyos lamang ako noon at hindi ko napaghandaan ang katotohanan na naibuhos sa harapan ko. May kinalaman ito sa relasyon ko sa aking nanay na si Tina, na noon ay 50 anyos lamang, na kaedad din ng aking tatay Ferds. Ako lang ang naging anak nilang dalawa, Papa Dudut. Inakala ng mga nakakakilala sa amin na naibibigay sa akin lahat ng kailangan ko dahil nga sa solong anak lamang ako. Pero doon sila nagkamali. Lagi kong nararamdaman noon na may kulang, lalo na sa pagtrato sa akin ng nanay ko. Lumaki akong may inggit sa ibang bata dahil nakita ko kung paano sila mahalin at alagaan ang mga nanay nila. Hindi ko kasi yun naranasan sa aking nanay. Kung meron mang pinaramdam sa akin si nanay, yun ay puro galit. Hindi ko maintindihan noon kung bakit mabigat ang dugo niya sa akin. Kung bakit mainit ang dugo niya sa sarili niyang anak. Hindi ako nagtangkang magtanong dahil baka mas lalong lumabo ang relasyon ko sa aking ina. Sa tuwing nakapaligid si nanay sa akin, lagi akong may takot na baka makakita siyang muli ng ikakagalit niya sa akin. Sinubukan ko namang lahat ng paraan para gumaan ang loob niya sa akin, Papa Dudut. Nag-aral ako ng mabuti para lagi akong nasa top 10 ng klase namin. Nag-ipon din ako mula sa mga allowance na nakukuha ko sa school bilang student assistant para may ibang regalo kay nanay kahit na walang okasyon. Ramdam ko kasi noon na mahilig sa regalo si nanay dahil nagliliwanag lagi ang mukha niya kapag may nagre-regalo sa kanya. Pero noong ako na ang gumawa noon ay parang minasama pa niya. Sinubukan ko rin siyang ipaganda para sa kanyang karawan at tulad ng dati ay hindi rin niya nagustuhan. Next week pa ang birthday ko. Marunong ka bang tumingin ng kalendaryo? Alam ko pong next week pa. Kaya gusto ko pong i-celebrate ngayon ang birthday nyo para surpresa talaga. Tsaka alam ko po naman na tuwing birthday nyo ay umaalis kayo ng bahay. Gusto ko lang po makasama kayo mag-celebrate ngayon. Kahit medyo advance. Happy birthday po ulit, Nay! Bakit pa ang hilig mong pangunahan ng mga gusto ko, ha? Ayaw niyo po ba itong inanda ko? Sabi kasi ni tatay, matutuwa raw po kayo kapag sinurpresa ko kayo. Parehas kayo ng tatay mo. Pala desisyon. Eh, hindi naman po, Nay. Hayaan nyo na nga po. Andito na rin naman po eh. Bakit hindi pa natin pagsaluhan yung hinanda, Nay? Nagpakabusog na ako sa labas kanina. Kahit ilang subo lang po, Nay. Sigurado akong magugustuhan nyo. Binili ko po lahat yan. At saan ka naman kumuha ng pera? Nakuha ko na po yung allowance ko galing sa school. Anong allowance yan? Bakit di ko alam yan? Nasabi ko naman po dati na... Wala kang sinasabi! Student assistant po ako sa library ng university namin, Nay. Since first year college pa po. Yun naman pala eh! May nakukuha ka naman palang pera! Eh bakit kailangan mo pang humingi ng baon sa tatay mo? Dagdag pa sakit ka pa sa bulsa namin eh! Matagal na po akong hindi humihingi ng baon kay tatay. Kung hihingi man po ako sa kanya, konti lang po. Pandagdag bayarin lang po sa ibang school requirements. Eh di humihingi ka pa rin!
Ang yabang pa ng pagkasabi mong may allowance ka na mula sa school nyo tapos umaasa ka pa rin pala sa tatay mo? Ilang buwan na lang naman po, Nay, makakapagtapos na rin ako ng kolehiyo. Pag nagkataon po, pwede ko namang ibalik kay tatay lahat ng nagastos niyang baon mula po nung pinag-aral niyo ako. Maghanap pa muna ng trabaho bago ka mangako ng ganyan. Inuuna mo na naman yung kayabangan mo eh. Nako, andito ka na pala, Tina. Ah, bakit? Kung andito na ako? Nakita mo na agad ang sorpresa sa'yo ng anak mo. Pasensya na ako, na-late ako ha. Nag-OT kasi ako sa trabaho. Sayang naman yung extra kong kikitain. Tingnan mo na, Leia. Doble kayod ang tatay mo, tapos hihingi ka pa ng pera kahit may allowance ka naman palang natatanggap? Uy, ano ba naman, Tina? Obligasyon kong bigyan ng pera si Leia para sa pag-aaral niya. Anak ko siya. Anak natin. Sige, laban mo pa yung rason mong yan, Ferds. Kaya namimihasa sa kahihingi itong anak mo eh. Hindi naman siya palaging humihingi. At kung hihingi man eh, huwag na po kayong magtalo sa harapan ng pagkain. Hindi po yun maganda. Mabuti pa, kumain na lang tayo. Ayokong kumain. Bakit naman? Busog pa raw po si nanay eh. Sinabi ko bang sumagot ka para sa akin? Sorry po. Kahit konti lang. Para naman di masayang tong pinaghirapan ng anak mo. Sana kasi nagtatanong muna. Eh di hindi na surprise yun. Ikaw naman, Tina. Mukha ba akong nakikipagbiruan sa inyong mag-ama? O sige po, Nay. Kung ayaw niyo naman pong kumain, ayos lang po. Pwedeng bukas na lang natin ito pagsaluhan. O kung sakaling magutom naman po kayo mamaya, pwede ko kayong ipag-init. Tawagin niyo lang po ako sa kwarto ko, Nay. Sa wakas! May nasabi ka ring maganda ngayong araw. Magpasalamat ka naman kay Leia. Para saan? Sa effort niya na ipinaganda ka. Magpapasalamat lang ako kapag nagustuhan ko ang effort na gagawin niya para sa akin. Uy, Tina, ano ko ba naman? Huwag mo nga akong pilitin kung ayoko! Huwag na po kayo mag-away dahil lang dito. Kasalanan ko rin naman po, masyado kong in-advance yung birthday ni nanay. Hayaan niyo po, Nay, ililigpit ko na po ito. Magpahinga na po kayo. Pinalitan mo ba yung bedsheet namin ng tatay mo? Pati rin po yung tuwalya niyo, pinalitan ko na po, Nay. Pinlansya ko na rin po yung punda ng una niyo tulad ng lagi niyong bilin. Pumasok na sina nanay at tatay sa kwarto nila, Papa Dudut, habang ako naman ay naiwang nagliligpit ng mga hinanda ko. Tinanggal ko ang nakasabit na pinaprint kong tarpaulin para sa birthday ni nanay. Tinanggal ko na rin ang mga nakasabit na lobo. Plinano kong ipamigay yon sa mga kapitbahay naming bata. Tinakpan ko na rin ang mga pagkain at saka nilagay lahat sa ref. Hindi na rin ako nakakain dahil nawala na ako ng gana. Lalo na noong narinig kong nagtatalo ang mga magulang ko sa kwarto nila. Pinakinggan ko ang pagtatalo nila, Papa Dudut. Lahat yon ay tungkol sa inasta ni nanay sa sorpresa ko. Kalmadong pinarealize ni tatay kay nanay na pinaghirapan ko ang hinanda ko para sa kanya. Pinaglaban naman ni nanay na hindi niya ako inutusang gawin yon. Nagpakumbaba na lamang si tatay at sinabing matulog na lamang sila kesa mauwi pa sa kung saan ang pagtatalo nila. Nanatili lamang ako sa kusina at doon ay tahimik na umiyak dahil nasaktan ako sa mga narinig kong sinabi ni nanay. Biglang ang lumabas si tatay sa kwarto nila, Papa Dudut, at agad akong pinuntahan. Nagsorry si tatay para kay nanay. Sinabi ni tatay na baka pagod lamang si nanay. Nagbiro pa si tatay na baka raw ayaw lang ni nanay ng reminder na tumanda na siya kaya ayaw niyang mag-celebrate ng birthday. Pinalagpas kong muli ang pangyayaring yon, Papa Dudut. Nagsikap ako makatapos ng pag-aaral at hindi na humingi pa kahit piso kay tatay dahil madalas ngang nagpaparinig si nanay tungkol sa pagbibigay ni tatay ng baon sa akin. Umekstra din po ako bilang tagalinis ng bahay ng mga kapitbahay namin para lamang pandagdag sa panggastos ko sa thesis ko. Nalagpasan ko naman yon lahat at sa wakas ay nakapagtapos na rin ako. Inasahan ko magiging proud na si nanay sa akin pero hindi pa rin. Hindi nga rin siya umattend ang graduation ko at tanging si tatay lamang ang kasama ko noon. Nakipag-inuman si nanay sa handaan para sa graduation ng anak ng kaibigan niya.
Nasaktan ako doon dahil mas inuna niyang makiselebrate sa pagtatapos ng ibang tao kaysa sa akin na anak niya mismo. Kahit ganoon ay hindi pa rin ako napagod na ipagsiksikan ng sarili ko kay nanay. Hinangad ko pa rin na mahalin niya ako. Kaya nagpursige naman akong makahanap kaagad ng trabaho after kong makapagtapos. Tay! Sumahod na po ako! Aba, talagang adulting na ang anak ko ah! O ano bang plano mo dyan sa unang sahod mo? Kayo po ba, Tay? Ano po bang ginawa niyo sa unang sahod niyo? Ano nga bang ginawa ko dun sa unang sahod ko? Ah, binilan ko ng mga sapatos yung mga kapatid ko. Tapos, nag-iwan lang ako ng allowance para sa sarili ko. Yung iba eh, binigay ko na sa lola mo para may panggastos siya sa bahay. Bukod po sa allowance niyo, Tay, ano pang iniwan niyo para sa sarili niyo? Ah, wala na eh. Yung allowance lang talaga. Alam mo namang ako lang inaasahan dati ng lola mo. Inuna ko sila syempre. Nung nakapagtapos na yung ibang kapatid ko, saka naman ako bumawi sa sarili ko. Eh ako kaya, wala naman po akong ibang kapatid para pagkagastusan eh. Kung meron ka mang kapatid ngayon, di rin naman kita uobligayang ibigay sa kanila ang sahod mo. Ako ang tatay. Ako ang bubuhay sa kanila. Pero gusto ko pa rin po makatulong sa inyo, Tay. Kaya nga sa unang sahod ko, bala ko sanang ibigay sa inyo ni nanay lahat. Magtitira na lang po ako para sa pamasahe ko at pangkain sa trabaho. Sapat naman ang sahod ko para sa atin ng nanay mo. Mas mabuti pang bumili ka muna nung pangarap mong bilhin nung nag-aaral ka pa lang, nung wala ka pang pera. Yan kasi yung gusto kong gawin nun sa unang sahod ko pero di ko nagawa. Wala naman po kasi ako naiisip na gusto kong bilhin eh. Lahat naman na kailangan ko dati, binigay nyo na. Kaya naisip kong hatiin na lang talaga sa inyo ni nanay itong sahod ko. Ipunin mo na lang. Huwag yun na akong pigilan, Tay. Ito po yung pangarap ko eh. Yung ako naman po yung makatulong sa inyo. Ayaw bang magamay, nagpapalakasan ng boses? Nagkakwentuhan lang kami dito ni Leia. Pwede naman magkwentuhan ng di malakas sa mga bunganga, di ba? Sorry po, Nay. Sorry. Wala na ako ibang narinig sa'yo kundi sorry. Tina, alam mo bang unang sahod ngayon ng anak mo? Na-withdraw mo na ba lahat ng sahod mo, Leia? Opo. Akin na. Hahatiin ko po muna sana, Nay, para sa inyong dalawa ni tatay. Gano'n ba kalaki ang sahod mo para kailangan pag-isipan pa ang paghahati? Ibabawas ko rin po kasi yung allowance ko. Magkano ba sinahod mo? 7K po. 7K lang? Kala ko naman kung magkano? Pang-15 lang naman yung 7K niya, Tina. Malaki na rin yun. Anong malaki ron? Ang mahal lang bilihin ngayon. Ano pang mapupuntahan ng 7K na yan? Ibabawas mo pa yung para sa sarili mo, eh di ano na lang matitira sa amin ng tatay mo. Hindi naman po ako magastos. Kaya na po kahit 1K lang itabi ko para sa sarili ko. Yung matitira po eh, sa inyo na po ni tatay. Parang tanga tong si Leia. Palibasa, unang beses na nakahawak ng sahod kaya di alam kung gaano kaliit ang perang pinagmamalaki mo. Gaano man kaliit o kalaki, ang importante, pinaghirapan sa tamang paraan. Hindi ba, Leia? Totoo naman po yung sinabi ni nanay. Maliit lang po talaga, Tay. Pero tataas na naman daw po ang sahod ko kapag naka-anim na buwan na po ako. Baka nga, bago ka mag-anim na buwan, tinanggal ka na sa trabaho mo eh. Di ka naman kagalingan para paabutin ka ng ganyang katagal. Patawa ka talaga. Ano bang hindi siya magtatagal sa trabaho niya? Alam mo bang maraming aplikante dun sa posisyong pinasukan ng anak mo? Siya lang ang natanggap. Ganun kagaling ang anak mo. Mabilib ka naman. Baka naman kasi yung mga kakumpetensya niya sa trabaho, wala rin namang binatbat. Kaya wala nang ibang choice yung boss niya kundi piliin niya ang anak mo. Grabe ka namang makapang-down, Tina. Parang tama naman po si Nanay Tay eh. Kasi yung mga aplikanteng nakasabayan ko eh, parang hindi rin talaga magaling kahit konti. O, tingnan mo na? Eh di lumabas din yung totoo. Wala lang ibang choice yung boss kundi piliin ka. Ay, Leia, anak, pwede bang bumili ka na muna ng merienda sa labas? Kahit anong magustuhan mo ron, babayaran ko na lang mamaya. Sige po, Tay. Labas na po muna ako. Thank you.
Ano ba namang ugali ang pinapakita mo sa anak mo, Tina? Grabe ka! Ah, bakit? Masama na ba magsabi ng totoo ngayon? Pwedeng magsabi ng totoo nang di nakakasakit ng kapwa mo. Lalo na sa sarili mong anak! Narinig ko ang pagkatalo ni nanay at tatay mula sa labas ng bahay, Papa Dudut. Hindi ko na pinatapos ang away nila dahil nasaktan na ako sa mga naunang sinabi ni nanay. Kaya nagmadali akong lumayo sa bahay para lamang hindi na sila marinig pa. Binagalan ko ang paglalakad papunta sa tindahan. Ilang tindahang malapit ang nilagpasan ko dahil ayoko munang bumili ng merienda. Alam ko namang pinabili lamang ako ni tatay para lamang makausap niya si nanay tungkol sa akin. Kaya naman hindi ako nagmadali dahil alam kong kailangan nila ng oras para makapag-usap. Sa dulong tindahan na ako nakarating, Papa Dudut. Doon na ako bumili ng merienda pero after noon ay hindi pa rin ako umalis. Nagpaalam muna ako sa tindera kung pwedeng umupo lang doon sa upuang nasa gilid ng tindahan. At pumayag naman. Nang makaupo na ako ay saka ko naramdamang parang gusto kong umiyak, Papa Dudut. Sinubukan ko pang pigilan ang sarili ko pero hindi ko na rin kinaya pa. Mabuti na lamang at walang masyadong nagdaraang tao noon. Kaya nakaiyak ako ng malaya. Hindi ko noon alam kung paano aayusin ang sarili ko pabalik sa bahay dahil tiyak na makakahalata si tatay na umiyak ako. Pinilit kong ihinto ang pag-iyak ko dahil kailangan ko nang makabalik ng bahay dahil tumatawag na sa cellphone ko si tatay. Hindi ko na lamang muna yon sinagot at saka bumili ng isang bote ng mineral water sa may tindahan. Pinanghilamos ko yon para mabawasan ang pamumugto ng mga mata ko. Hinintay kong matuyo ang basa kong mukha saka ako nagpasyang umuwi na. Malakas pa rin ang kabog ng dibdib ko noon dahil baka galit pa rin sa akin si nanay. Umikot pa akong isang beses sa kabilang kanto para lamang mawala yung nararamdaman kong kaba. Noong pakiramdam ko ay ayos na ako ay saka ako umuwi, Papa Dudut. Doon ko na lamang na umalis si nanay, pinagtakpan pa ni tatay si nanay at sinabing may kailangang asikasuhin si nanay sa bahay ng kaibigan niya. Kunwari na lamang ay naniwala na lamang ako sa sinabi ni tatay kahit sa totoo lang ay alam ko naman ang totoong dahilan kung bakit umalis si nanay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Bumili din ako noon ng mga gamit sa bahay para maging komportable ang buhay ng mga magulang ko. Una kong binili noon ang washing machine para hindi na mahirapang maglaba si nanay ng mga damit niya. Sinurpresa ko siya noon ng isang semi-automatic na washing machine. Inasahan kong kahit konti ay magiging masaya siya. Yun nga lang ay hindi niya ginamit yon. Ako lang ang gumagamit noon sa bahay para labhan ang mga damit namin ni tatay. Sinubukan kong inganyuhin si nanay na gamitin ang washing machine pero nagalit siya sa akin. Sinabi niyang maaksaya sa tubig at kuryente. Sinabi ko na ako naman ang magbabayad ng bills namin. Pero mas lalo siyang nagalit. Para raw pinamukha ko sa kanya ang kayabangan ko porket may trabaho na ako. Hindi na ako nakipagtalo pa dahil alam kong mas lalo lamang siyang magagalit sa akin. Kinagabihan ay may pumuntang kaibigan niya sa bahay para kunin ang washing machine na binili ko. Nalaman kong binenta ni nanay yon at kinuha niya ang perang pinagbentahan. Oh, bakit nag-handwash ka ng damit dyan? Wala na po kasi yung washing machine natin. Oh, asan? Nagtampo ba kaya bumalik sa mall? Si tatay talaga. Binenta po ni nanay. Oh, bakit binenta? Eh ang laking tulong nun para makapaglaban ng mga bedsheet at kurtina. Maaksaya daw po kasi sa tubig tsaka sa kuryente. Kaya nga nagtatrabaho para maging komportable ang buhay natin eh. Kesa naman yung nag-handwash ka ng damit mo dyan. Pagod ka na nga sa trabaho, mapapagod ka pang maglaba.
Hindi ko naman po to damit, Tay. Oh, eh kanino yan? Wala naman ako mga labahin. Kay nanay po. Pinalaba ba niya yan sa'yo? Naku, hindi po. Nagkusa lang po ako. Baka masorpresa ang nanay mo sa paglalabaw mo ng damit niya, ha? Sana nga po. Ang ibig kong sabihin, eh masorpresa tulad nung ginawa mo nung birthday niya. Baka magalit. Baka di magustuhan. Alam ko pong marami siyang nilakad ngayong araw, kaya pag nakita niyang wala na siyang labahin, matutuwa na siya. Parang ako ang kinakabahan sa ginagawa mo eh. Alam mo naman ang nanay mo pagpagod, mainitin ang ulo. Matatanggal po ang init ng ulo niya kapag nakita niyang wala ng laman ng laundry basket niya. Proven na po yun sa mga babae. Ewan ko ha, pero matagal ko nang kasama ang nanay mo. Pag di umayon sa kanya ang mga nangyayari, nagiging dragon siya. Patituloy ako, kinakabahan na tayo eh. Hinahanda lang naman kita. Kahit ikaw eh, kilala mo na rin ang nanay mo. Alam mong pinaglihi yun sa high blood at alta presyon. Tatay naman eh. Tulungan na lang kita maglaba bago ka maabutan ng nanay mo. Mukhang pauwi na rin yun eh. Ako na po, Tay. Babanlawan na lang po to. Tutulong na ako para matapos na. Tay. Palabasin na lang natin na ako ang naglaba ng lahat ng damit niya, ha? Bakit po kayo? Eh ako nga po nagpapalakas kay nanay. Kailangan malaman niya na ako yung naglaba para plus points sa akin. Minus points yan sa kanya. Bakit naman po? Ay, huwag kang masasaktan sa sasabihin ko, ha? Alam mo namang minsan eh, mainit ang dugo sa'yo ng nanay mo. Kaya kapag nalaman niyang may ginawa ka para sa kanya, kahit maganda pa yan, di niya tatanggapin. Hahanapan niya ng butas para mabigyan ng rason yung galit niya sa'yo. Ay, gusto ko lang naman pong magkaayos na kami. Gusto ko na mahalin niya rin ako tulad ng pagmamahal niyo sa akin. Mahal ka naman ng nanay mo. Di nga lang siguro tugma yung pagmamahal na binibigay niya sa gusto mong matanggap. Siguro nga po. Balang araw, mauubos din ang galit ng nanay mo sa katawan niya. Maubos nga kaya? Parang siya yung nagsusupply ng galit sa mundo eh. Ginawa mo pang supplier ang nanay mo. Umusog ka na nga doon para matulungan na kita sa paglalaba. Siguradong pauwi na rin ang nanay mo. Tay? Oh, bakit? Namantsahan ko po yung puting blouse ni nanay. Ha? Sigurado ka? Baka naman dati pa yan. Ngayon lang po to, Tay. Naihalo ko po yung isang puting blouse niya rito sa mga dekolor. Mareremedyoan natin yan. Huwag kang mag-alala. Matinding takot ang naramdaman naming pareho ni tatay nang makulayan ko ang puting damit ni nanay. Sinubukan nga naming remedyohan yon, nag-check ako sa internet ng mga pwedeng home remedy. Sinubukan naming ibabad sa tubig na may suka at bleach pero hindi yon umepekto. Napabili si tatay ng kalabansi at kinaska sa damit pero hindi pa rin natanggal ang pagkakahawa. Nagpakulo rin kami ng tubig at saka ibinuhos yon sa damit at saka muling kinusot pero wala pa rin. Marami na kaming sinubukang gawin ni tatay matanggal lamang ang pagkakahawa ng dekolor sa puting damit ni nanay. Pero hindi kami nagtagumpay. Nanghina ako nang mapansin kong gumaspang na ang damit ni nanay dahil sa kakakusot namin. Medyo nanilaw na rin yon, Papa Dudut. Tinapos na lang muna namin ang ibang labahan at saka sinampay. Binukod namin ang namansyahang damit, Papa Dudut. Hindi nawala ng pag-asa si tatay na mawawala ang mansya ng damit na yon. Sinubukan niyang itawag sa lola namin kung paano pa masolusyonan yon. Lahat ng pinayo ni lola ay wala ring naging epekto. Kaya sinabi na lamang ni tatay na aaminin na lamang niya kay nanay ang lahat. Sinabi ni tatay na siya na lang ang ako ng nangyari. Hindi ko naman hinayaang gawin yon ni tatay dahil ako naman ang may kasalanan. Kung naging maingat lang sana ako at hindi na nakialam sa mga labada ni nanay, ay hindi yon mangyayari. Naiyak na ako kaya mas lalong nagpumilit si tatay na akuin ang kasalanan ko.
Bago pa kami makabuo ng desisyon ay dumating na si nanay. Sinalubong agad ni tatay. Nakangiti naman si nanay at mukhang good mood siya kaya mas lumakas ang loob ni tatay na sabihin ang nangyari sa puting damit niya. Kahit good mood noon si nanay ay nakaramdam pa rin ako ng takot. Wala namang bago doon papadudot dahil lagi naman akong takot noon kay nanay. Nadoble nga lang ang takot ko lalo't may nagawa na talaga akong kasalanan sa kanya. Ramdam ko noon na hindi niya palalagpasin ang nagawa kong pagkakamali at ipapamukha yun sa akin habang nasa iisang bubong kami. Kala ko di ka pa uuwi. Bakit? Ayaw mo ba ako umuwi? Hindi naman. Alam mo namang lagi lang talaga kitang hinahanap pag wala ka. Anong nakain mo? Bakit parang nagpapalakas ka sa akin? O baka naman may kailangan ka. Ako may kailangan? Ikaw lang sapat na. Baka naman may nagawa kang kasalanan sa akin. Parang ganun. Sabihin mo na habang masaya pa ako. Huwag mo nang patagalin at alam mo naman ang mood ko. Mabilis lang magbago. Mabuti na lang at sinabi mo yan. Anong nangyari? Hindi naman masyadong malaki yung kasalanan ko. Anong nangyari? Sinubukan ko kasing laban yung mga damit mo para di ka na maglaba pag uwi mo. Talaga? Ngayon mo lang ako pinaglaba, ha? Kaya lang, may isang puting damit na naihalo sa mga dekolor, kaya… Nay, ako po yung nakahalo ng puting damit nyo sa dekolor. Ako po yung naglaba, hindi po si tatay. Sorry po. Bakit mo pinakialaman ang mga damit ko? Masyado kang pabida eh! Wala rin naman po kasi akong ibang ginagawa kaya nilaban ko na yung mga damit ninyo. Gumawa lang naman ang maganda si Leia, Tina. Huwag niyo akong pagtulungan mag-ama, ha? Hindi naman sa ganun. Aling damit ang naman tiyan? Yung puting… Puting blouse na may borda ng krus sa gilid? Yun nga po. Pakialamera! Tina, tama na yan! Bakit niyo po ako sinampal? Bakit? At bakit hindi? Para lang sa damit, mananakit ka na! Alam mo ba kung gaano kahalaga sa akin yung damit na yon? Bibili na lang ng bago! Di mo naman kailangan saktan ng anak mo! Sorry po, Nay. Papalitan ko na lang po sa sahod ko. Saan po ba nabibili yon para makakuha po ako kagad? Magagalit ba ako na ganito kung madali lang makakuha ng kapalit doon? Sorry po. Bigay yun ang kapatid kong namatay! Siya ang nagburda ng krus doon! Sa tingin nyo, kaya nyong ibalik ang buhay ng kapatid ko para pagburdahin uli? Sige nga! Hindi ko po alam na galing yun sa kapatid nyo, Nay. Sorry po. Alam ko po. Kung hindi ko kasi nakialam, walang masisira! Parang awa ko na! Hindi ko talaga! Hindi ko talaga madadala hanggat hindi ka nakakantik yung sa akin eh! Wala nang magagawa ang sorry mo! Uy, Tina! Nay, tama na po! Tama na sabi! Tina, ano ba? Kahit mamatay ka pa, hindi mo mababayaran ang nasira mo! Sabing tumigil ka na eh! Tay! Tay, tama na po! Nakakapagod nang makita na kinakawawa mo si Leia. Kahit wala siyang mali, wala kang ibang ginawa kundi pahirapan siya. At ako, hindi ba niya ako pinahirapan? Mula nung pinanganak siya, nasira na ang buhay ko! Nay! Huwag mo akong hawakan! Sana namatay ka na lang! Beste ka! Magsama kayong mag-ama! Tina! Nay! Umalis si nanay at hindi nagpapigil sa amin, Papa Dudut. Sinubukan namin siyang sundan pero mas lalo siyang nagalit at kahit si tatay ay muntik na rin niyang masaktan. Kaya naman hinayaan na lang muna namin siya para makahinga. Naramdaman ko na punong-puno siya ng galit noon at naiintindihan ko naman siya dahil nagkamali ako. Alam kong hindi ko na mapapalitan ang nasira kong damit ni nanay. Bumalik kami ni tatay ng bahay at nagmadali akong ibabad muli ang damit ni nanay para mawala ang mantsa. Umiyak ako noon dahil sa tindi ng konsensyang sumabog sa akin. Pinatigil na ako ni tatay sa kakapilit na tanggalin ang mantsa. Pero hindi ako nagpapigil at naawa si tatay sa akin at hinayaan na lamang ako. Sinubukang tawagan ni tatay si nanay pero hindi siya sumasagot.
Nag-aalala na rin si tatay sa nangyari kay nanay lalo na noong lumipas na ang 4 na oras pero hindi pa rin umuwi ng bahay si nanay. Kaya naman nagpaalam si tatay na lalabas muna para hanapin si nanay. Gusto ko noon na tulungan si tatay na hanapin si nanay pero hindi na ako sumama para subukang remedyohan pa ang damit ni nanay. Naiwan ako mag-isa sa bahay habang hawak noon ang puting damit ni nanay. Alam kong wala na yung pag-asa pang maayos tulad ng relasyon ko kay nanay. Pero hindi ko pa rin yon sinukuan. Hindi ako nagpahinga hanggat alam kong hindi pa kumukupas ang mantsa sa damit na yon. Inaplos ko ang krus na nakaburda sa damit ni nanay, Papa Dudut. Nakita kong luma na talaga ang pagkakaburda ng damit na yon. Nahiya ako dahil nakasira ako ng gamit ni nanay na alam kong mahalaga sa kanya. Naramdaman ko ngang mas mahalaga ang damit na yon kesa sa akin. Nasaktan ako habang inuulit ang mga salita ni nanay sa akin, Papa Dudut. Nasaktan ako habang inaalala kung paano niya hiniling na sana'y mamatay na lamang ako. Alam kong mahalaga sa kanya ang damit na yon pero gaano ba kalaki ang pagpapahalaga niya sa damit na yon para hilingin na mamatay ang sarili niyang anak. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi nga natulog si nanay sa bahay after ng away namin, Papa Dudut. Hindi na rin sinagot ang mga text at tawag namin. Hindi na nga rin nakatulog si tatay sa pag-aalala. Nasa kwarto lamang ako noon at hindi ko rin kayang harapin si tatay dahil nakukonsensya ako. Nakukonsensya ako noon dahil pakiramdam ko ay kasalanan ko ang lahat ng nangyari. Kahit na nakahiga ay hindi pa rin ako makatulog dahil nagwo-worry na rin ako kay nanay. Napabangon na lamang ako bandang madaling araw at lumabas ako ng kwarto at doon ay naabutan ko si tatay na nagkakape habang nakatitig lamang sa kanyang cellphone. Hindi nga niya napansin na lumabas na ako ng kwarto. Baka sa mukha niya ang labis na pag-aalala kay nanay kahit na hindi niya noon sabihin sa akin. Nagtungo ako sa kusina para magtimpla rin ang kape para sabayan siya. Doon niya lang napansin na nasa paligid lamang ako. Kaya naman sinundan niya ako sa kusina. Nagpatimpla na rin siya ng kape at saka nagpakuha ng malamig na tubig. Tahimik lamang kaming pareho noon sa kusina habang nagtitimpla ako ng kape. Noong natapos ako ay saka kami nagtungo sa sala. Hindi namin napag-usapan si nanay ng ilang saglit dahil naghihintayan kami kung sino ang unang mag-open ang tungkol sa kanya at sa mga nangyari. Hanggang sa makatanggap kami ng text mula sa isang kaibigan ni nanay. Sinabi niyang kasama niya si nanay pero huwag daw naming babanggitin kay nanay na alam na namin. Nakainom daw si nanay noong nagtungo sa bahay ng kaibigan niya. Kaya pinatuloy muna doon pansamantala. Nakiusap ang kaibigan ni nanay kung pwedeng sunduin na lamang bukas ng umaga dahil lalabas daw silang pamilya. Naramdaman namin na nanggugulo na naman si nanay doon tulad ng ginawa niya. May ilang taon na ang nakakaraan. Kahit papaano ay napanatag naman kaming pareho ni tatay. Inubos lang namin ang aming mga kape at saka nagpahinga na para masundo na si nanay kinabukasan. Nagbalik na kami sa kanya-kanyang kwarto at nahiga na. Pero kahit na sinundan ko nang ipahinga ang pagod kong mga mata, ay hindi ko pa rin magawang makatulog dahil nag-aalala pa rin ako kay nanay. Alas 7 na ng umaga nang katukin ako ni tatay sa kwarto para magpasama na sa akin na sunduin si nanay. Hindi na kami nakapagbihis pa dahil nagmamadali na kaming masundo si nanay bago pa siya makatunog. Napupuntahan namin siya. Anong ginagawa niyo rito? Paano niyo na lamang nandito ako? Umuwi na tayo, Tina. Huwag mo akong utusan. Nay, umuwi na po tayo. Nakakahiya na po dito sa kaibigan niyo. Kayong mahiya? Kayong sumugo dito tapos? Pinasundo ka sa amin ang kaibigan mo. Talagang di niyo ako bibigyan ng peace of mind, no? Nay! Isa ka pa! Kailangan talaga nandito ka rin? Nag-aalala lang naman po ako sa inyo, Nay. Di ko kailangan ng pag-aalala nyo! Kailangan ko lang makalayo sa inyo!
Ayos lang naman sana kung magsasabi ka kung saan ka pupunta. Di ka naman namin pipigilan kung gusto mo mapag-isa eh. Huwag naman sana yung di ka man lang mag-a-update. Siyempre, nag-aalala rin kami sa'yo. Eh, ayoko nga kayong kausapin eh! Ano bang mahirap intindihin doon? Please naman, Tina. Huwag ka na mag-eskandalo rito. Nakakahiya. Dapat naisip nyo yan bago kayo sumugod dito. Sa bahay na lang tayo mag-usap. Dito lang ako! Nakiusap po yung kaibigan nyo na kung pwede sunduin ka na po namin kasi… Huwag mo akong kausapin! Demonyo ka! Kala mo, ayos na tayo? Uwi na po tayo, Nay. Sa bahay na po natin ayusin lahat. Baka marinig pa tayo ng mga kaibigan nyo. Wala nang maaayos pa, Leia! Sirang-sira na lahat mula nung dumating ka sa buhay ko! Tina, parang awa mo na! Tama na! Ano po bang nagawa ko sa inyo, Nay? Bakit pa ang tindi ng galit nyo sa akin? Ginawa ko naman po lahat ah. Lagi kong inuunang nararamdaman ninyo, ang pangangailangan ninyo. Wala akong ibang ginawa kundi humanap ng paraan para mahalin niyo ako. Bakit po, Nay? Bakit po? Bakit ganyan kayo sa akin? Gusto mong malaman ang totoo? Tina, wag dito. Ano ka ba naman? Hindi! Dito na lang natin gawin. Naghahanap ng saguti ang anak mo eh. Tina! Ano po ba yung totoo, Nay? Una sa lahat, huwag mo akong tawaging nanay dahil hindi naman kita anak! Tina, ano ba? Ha? Hindi ko po kayo maintindihan! Anak ka ng tatay mo sa ibang babae! Tay! Leia, anak… Kailangan talaga humingi ka ng eksplanasyon sa tatay mo? Ayaw mo akong paniwalaan? Ha! Hindi kita anak! Bakit sa tingin mo ang bigat ng dugo ko sa'yo? Ano yon? Trip ko lang? Leia, anak… Mahal ka namin at… Namin? Ikaw lang ang nagmahal dyan kay Leia! Huwag mo ako idamay! Please naman, Tina! Huwag mo nang pabigatin ang sitwasyon! Ako ba ang nagpapabigat ngayon ang sitwasyon? Ako ba ang nagloko? Ako ba ang nakabuntis ng ibang babae? Ako ba ang nag-uwi ng anak sa ibang tao? Di ba ikaw lahat ang gumawa nun? Paano ako ang nagpapabigat ng sitwasyon, Haffords? Bakit ako? Nay! Tingi ka ba? Kakasabi ko lang sa'yo na di ako ang nanay mo, di ba? Yung nanay mong haliparot, iniwan ka sa tatay mo dahil ayaw sa'yo! Ako ba kaya? Hindi ka ba talaga titigil, Tina? Kayo ang tumigil sa pagbibigay ng stress sa akin! Walis na kayo! Agad na tumakbo palayo si nanay at ni isa sa amin ni tatay ay walang lakas para sundan pa siya. Hindi makatingin si tatay sa akin habang ako naman ay pilit na pinoproseso ang mga sinasabi ni nanay. Hindi na rin kinontak pang muli ni tatay si nanay, pinagbigyan niya ang gusto ni nanay na mapag-isa. Inaya na ako ni tatay na umuwi na parang walang nangyari. Hindi ko nun alam ang eksaktong mararamdaman ko kay tatay matapos kong malaman na anak niya ako sa ibang babae. May mga narinig na akong ganito noong bata pa ako at madalas kong maramdaman na niloloko ako ng mga kalaro ko at ng mga pinsang ko na ampun lang daw ako. Inakala kong panunukso lamang yon dahil ganoon naman talaga ang tuksuhan ng mga bata pero totoo pala. Noong nakauwi na kami agad na nagpunta sa kusina si tatay para ipagtimpla ako ng kape. Daya niya akong samahan siyang maupo sa may sala. Alam ko noon na balak niyang pag-usapan namin ang nangyaring revelasyon ni nanay. Sa totoo lang ay ayoko noon na pag-usapan pa dahil hindi ko talaga tanggap pero kailangan na. Papadudot, hindi pa man din namin nagagalaw ang kapeng tinimpla ni tatay ay kinausap na niya ako. Sinabi niya lahat ng totoo tungkol sa pagkatao ko. Hindi pinalad si nanay at tatay na magkaroon ng anak dahil may problema sa matres si nanay. Naging problema yon sa kanilang dalawa dahil pangarap ni tatay na magkaroon ng anak at hindi yon naibigay ni nanay. Naging madalas ang pag-aaway nila dahil pakaramdam daw ni tatay ay walang patutunguhan ang pagsasama nila dahil kulang daw kung walang anak. Ayaw naman daw magampo ni tatay dati dahil nga gusto niyang galing sa kanyang magiging anak niya. Nakipaghiwalay muna pansamantala si tatay kay nanay nang lumabas na ang mga away nila.
Umalis si tatay noon sa bahay at hindi alam ni nanay kung saan siya nagpunta. At wala pang isang buwan ay bumalik din ang tatay dahil na-realize niyang mahal niya si nanay. Sinubukan nilang ayusin ang relasyon nila hanggang isang araw. Nalaman ni tatay na nakabuntis siya ng iba. Marisol ang pangalan ng totoo mong nanay. Kumakanta siya sa bar nung nakilala ko siya. Aminado ako na nagandaan ako sa kanya na inaluan pa ng matinding kalungkutan dahil nga nagkahiwalay kami ng nanay mo. Kaya po kayo pumatol sa kanya? Siya yung unang lumapit eh. May tinanong lang nung una hanggang sa napatawa ko na lang siya. Pagkatapos nun, bawat painga niya sa set niya, lagi siyang umuupo sa tabi ko. Nagkaroon ako ng interes. Nung gabing yon, may nangyari sa amin at sa mga sumunod pa. Tumira ako sa apartment niya pansamantala. Masaya naman nung una. Akala ko di na ako babalik pa sa nanay mo. Pero isang gabi, sabi ko sa sarili ko noon, iba pa rin ang nanay mo. Kaya iniwan ko si Marisol. Hindi niya po ba kayo hinabol? Hindi naman. Doon ko lang din nalaman na may boyfriend siya sa ibang bansa kaya di rin kami pwede. Maayos naman kaming nagkahiwalay. Akala ko yun na ang huling pagkikita namin. Hanggang sa tinawagan niya ako para ipaalam na nabuntis ko siya. Paano po kayo nakasigurong kayo ang ama ko at hindi ibang lalaki? Napatanong din ako noon, Leia. Pero sakto sa bilang nung kaming dalawa lang ang magkasama noon sa apartment niya. Ako lang ang nakasama niya noon. Doon sigurado ako. Paano niyo po sinabi kay nanay? Hindi ko muna sinabi kasi natakot ako na baka iwan ako ng nanay mo. Palihim ako nagsustento kay Marisol. Tapos nung nakapanganak na siya, pinuntahan ko. Bigla kanyang binigay sa akin. Nagmakaawa siya na kunin kita kasi di pwedeng malaman ng boyfriend niya na nabuntis siya. Maliit pa lang ang tiyan ni Marisol nung nagpakalayo-layo sa kanila para maitago ang pagbubuntis niya. Kaya medyo may kalakihan ang sinustento ko kasi wala siyang ibang naging trabaho habang nagbubuntis siya. Pagkatapos niyang manganak, bumalik ulit siya sa pagkanta. Tapos inuwi niyo na ako? Oo. Wala naman akong ibang alam na pagdadalhan sa'yo nun. At gusto ko ring iuwi ka. Hindi ko lang nga alam kung paano yung tatanggapin ng nanay mo. Ano pong reaksyon ni nanay nung inuwi niyo ako? Nabigla. Natulala. Sinabi ko sa kanya na handa akong tanggapin ang parusa niya o kung anuman. Basta huwag ka lang niyang ilayo sa akin. At umaasa ako na sana tanggapin ka niya bilang sarili niyang anak. Tinanggap ka naman niya, Leia. Pero hindi niya ako minahal. Iyon ang isang bagay na di niya na ipangakong gagawin matapos kanyang tanggapin sa buhay namin. Kaya pala. Nay! Umuwi lang ako para kumuha ng damit. Alis din ako agad. Tina, pwede bang mag-usap muna tayo? Para saan pa? Tay, pwede bang kami muna ni nanay ang mag-usap? Ayos lang po ba? Ay, sige. Iiwan ko muna kayong dalawa. Wala tayong dapat pag-usapan, Leia. Nalaman mo na naman ang lahat. Huwag ka nang magtanong dahil wala akong balak sumagot. Wala na po ako ibang gustong itanong kundi kumusta po kayo dati, Nay? Nung tinanggap ninyo ako. Ano bang tanong yan? Alam ko po na hindi kayo nakumusta ni tatay sa nararamdaman ninyo nung inuwi niya ako dito. Alam ko masakit yun para sa inyo. Kaya tatanungin ko po ulit kayo, Nay. Kumusta po kayo nun? Sana hindi pa po huli yung pagtatanong ko. Hindi ako okay at hindi ako naging okay. Ayos na ba? Nasagot ko na? Bakit niyo po ako tinanggap? Para di mawala uli ang tatay mo. At naisip ko, makakatulong ka para matabunan yung pagkukulang ko sa kanya bilang asawa dahil hindi ko siya mabigyan ng anak na tulad ng pangarap niya. Karapatan niyong humindi kung alam niyong hindi kayo okay sa nangyayari.
Sa tingin mo ba di ko naisip gawin yan? Sa tingin mo di ako nagsisi na tinanggap kita rito? Hindi madali na lagi kitang nakikita. Ikaw ang paalala kung anong kulang sa akin. Kaya ako mabigat ang dugo ko sa'yo dahil yun sa pagkakaipit ko sa sitwasyon na ginawa ng tatay mo. Nanay mo ang sumira ng buhay ko. Habang buhay kong dadalin yon. At habang buhay kong ipapaalala sa'yo ang galit ko! Kung dyan po kayo makakakuha ng paraan para gumaan ang nararamdaman ninyo, sige lang po. Sasaluhin ko po lahat kasi pasasalamat ko na lang po sa inyo yon. Kasi kinupkup niyo po ako. Binigyan niyo ako ng matitirahan. Dinamitan ninyo ako. Inalagaan niyo ako nung bata ako kahit na ayaw niyo. Salamat po, Nay. Kasi kahit mahirap para sa inyo natanggapin ako, ginawa niyo. Andito pa rin ako dahil minsan tinanggap ninyo ako. Naiyak na lamang ako habang binibigkas ang nararamdaman ko kay nanay. Wala akong galit sa kanya noon kahit na sabihin pang hindi niya ako pinakitaan ng maganda mula pagkabata. Mula noong malaman ko ang totoo, lumaki ang simpatya ko sa kanya dahil hindi biro ang ginawa niyang pagtanggap sa akin. Kaya wala akong karapatan para magtanim ng galit sa kanya dahil tao lamang siya. Tao lamang siya na minsan ay pinagtaksilan dahil sa kakulangan. At ayoko noon na iparamdam ulit yon sa kanya at nagpasalamat ako ng paulit-ulit dahil yun lang ang nakita kong paraan para maiparamdam sa kanya na malaking bagay ang ginawa niyang pagtanggap sa akin. Inasahan kong magagalit siya, magwawala o di naman kaya ay muli akong sasaktan. Pero nagulat na lamang ako na bigla niya akong niyakap at umiyak. Humingi siya ng tawad sa mga pagpapahirap niya sa akin. Iningi niya rin ang tawad sa mga pagkukulang niya sa akin bilang isang ina. Sa unang pagkakataon, Papa Dudut, ay pinaramdam niya sa akin na siya ang nanay ko. Hindi man ako nanggaling sa kanya pero sinabi niyang anak pa rin niya ako. Hindi man daw niya na ipakita ng tama pero mahal daw niya ako. Naunahan lamang daw siya ng galit at hindi niya nabitawan agad ang poot. Sa ngayon ay sinusubukan pa rin naming ayusin ang relasyon naming mag-ina. Nakatulong din ang paglapit muli ni tatay para pag-usapan nila mag-asawa ang sinubukan nilang talikuran noon. Nagkaroon ng closure si nanay mula sa sakit na dinala ni tatay sa kanya. Yun lang naman ang kailangan ni nanay. Yung malaman ni tatay na nasaktan siya at minsan hindi siya naging okay sa mga nangyari. At mula noon ay mas lalo pang naging matibay ang relasyon nila dahil napag-usapan nila kung anuman yung mga bagay na nakasira sa kanila noon. Hindi sila natakot na harapin ang nakaraan nila dahil alam nilang kaya na nilang isara yon nang hindi nanghihinayang sa mga tanong na hindi nasasagot, Papa Dudut. Wala na rin akong balak pang alamin kung nasaan man ang tunay kong nanay. Malaki pa rin naman ang pasasalamat ko sa kanya kung nasaan man siya, pero para sa akin ang nakagisnang kong nanay ko na lamang ang mahalaga ngayon. Kung sakali mang balang araw ay mag-cross ang aming landas ay hindi ko naman ipagkakait sa kanya ang mayakap siya at mapatawad. Hanggang dito na lamang po ang aking liham. Ang inyong kabarangay forever, Leia. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1 Number 1 Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.